Ay, babagay. Anong masarap kasama sa kama? Ang asawa o ang kabit? Siyempre ang kabit. Bakit? May kabit ka? TikTok lang eh. Garang mo ah, garang mo. Ngayon ko lang nalaman, kasya pala yung 71 na tao sa loob ng isang kotse. Dalawa sila sa harap, 69 tayo sa likod. Gago! Guys, pwede bang humingi ng tulong? Kasi patagal ng patagal. Pasarap ako ng pasarap. Yo! Huwag mong ipamukha sa akin na kaya mo akong palitan. Dahil kaya kong isampal sa'yo ang salitang minahal kita, pero di ka kawalan. Time! Kay nauso man ang real talk karon, o sige, real talk. Bisan unsa pa kadako ng imong grado sa imong pag-eskwela. Kung mahilaw imong dinungag, bugo lang yapon ka para sa imong mama.